Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Ang mabuting balita naman ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon doon sa paglalakbay ni Jesus, patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya'y sinalubong ng 10 keto. Tumigil sila sa malaulayan at umiyaw na, Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa atin. Nang makita sila ay sinabi, humayo kayo at pakita sa mga sasagot at samantalang sa linaganapan, umalis na. Nang mapuna ang isa na siya'y magaling, nagbalik siyang sumisigaw ng pagmuli sa Diyos. Nagpatirapa siya sa pangalan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y Samaritano. Hindi ba sa ko ang balik ni Jesus? Nasaan na siya? Wala bang nagpalik at nagmuli sa Diyos? Hindi ang kanyang Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanya, tumitig ka ng bayan sa iyong langit. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Jesus. Magsimula po. Minamahal namin ako po, ang kurang paroko ng parokya natin at tagatulong ng obispo ng ating simbahan dito sa Pampanga, ang monitoy, elder, at lahat po tayong anak ng mahal na ina. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Kapag fiesta, at ganitong oras, sinasabi nila marami sa atin, talo na, ubos na ang handa, kaya ubos na, kaya siguro nandito tayo. Pero bago po ang lahat, nais ko paalala sa inyo na ang kahulugan, isang malaking kahulugan at dahilan ng pagdiriwang ng fiesta ay pasasalamat. Hindi pagkain, hindi palabas, hindi bisita, kundi ang fiesta po ay isang araw ng pasasalamat. Nagpapasalamat po tayo sa mahal na patron namin, ang mahal na ina ng Santo Rosario, dahil kahit pa paano nakaraos tayo itong nakaraang taong. Yun po ang kahulugan ng pista, bago ang lahat. So bilang pagpapahayag ko ng ating pasasalamat sa ating mahal na patrona, Our Lady of the Most Holy Rosary, palakpakan po natin ang mahal. Salamat. At tamang-tama po, ang ebanghelyo po natin ngayong linggo, hango kay San Lucas, chapter 17, verses 11 to 19, ay hindi sa pasasalamat. Well, alam na po natin lahat ang kahulugan ng pasalamat. Alam natin lahat, we have to be grateful. Pero ito lang ba ang kahulugan ng fiesta? Ito lang ba ang mensahe ng ebanghelyo? Ang magpasalamat. Alam na po natin lahat yun. Madalas na po natin madinig yun na dapat magpasalamat. So tignan po natin sa mas malalim na pananaw ang ebanghelyo para makita po natin ang ibang anggulo. Gusto ko tignan natin ang sitwasyon nila, yung 10 mengketo na lumapit at nagmakaawa sa Panginoon, humingi ng tulong, para po natin maunawaan saan ang pasasalamat na nagkulang, saan ang pagkakamali,
nila bago sila pinagaling ng Panginoon. At ganito po ang sitwasyon nila. Noong may sakit sila, sama-sama sila. 10 magkakaibigan, pare-pareho ang sitwasyon, may sakit, magkakasama sila. Abay nung gumaling nagkaiwanan na, nagkahiwalayan na, isa na lang ang bumalik. Una yan. Ikalawa, nagkakaisa sila kung may hinihiling sa Panginoon. 10 lumalapit, umiyak sa Panginoon dahil may kailangan sila. Abay, nung nakuha na nila ang gusto nila, biglang naglaho. Nawala na. Nung tumatawag sila umiiyak sa Panginoon, sama-samang lumapit umiiyak sa Panginoon. Abay, nung gumaling, isa na lang ang natirang umiiyak sa kagalakan sa Panginoon. Alam po ninyo ang nakikita kong problema dito. Hindi lang yung nakalimutan nila magpasalamat. Pero mas malalim at mas matindi. Ayun po ay ang pagkakaiwalay nila. Nang gumaling sila, nagkakaiwalay. Okay. Ano po ang mabuting balita dito? Ano ang pinapaalala sa atin ng Panginoon hinggil dito? Tatlong bagay. Unang-una, ako po'y naniniwala kung minsan ang problema ng buhay ay hindi yung marami tayong gain, marami tayong sakit, marami tayong problema, maraming pagsusubok na dumarating sa buhay natin. Kung minsan, ganun po ang tingin natin sa buhay, na parang ang malaking problema ng buhay ay yung nahihirapan tayo, may problema tayo, may pagsubok dito, may pangangat. Hindi po. Isang kapwa ng buhay yun. Lahat tayo may nararanasan ng gano'n. Lahat po tayo tumataan ng iba't ibang uri ng pagsubok. Kayo, ako, pati si Pisha, pati mga pare, lahat po tayo. So kung minsan kailangan po yun sa buhay, ang problema gano'n. So hindi po yun ang problema ng buhay. Ang problema ng buhay ay ang pag-iwalay. It's not really that may sakit tayo, may problema tayo, pero yung wala tayo makasama. Kapag may problema po tayo, napakadali. Kapag alam natin may kaatabay tayo, kapag may alam natin may tumaramay sa atin, kapag may sakit tayo, napakadali. Kapag alam po natin may kasama tayo. At kapag masaya tayo, walang problema, maganda rin kapag may nakasama. Dumodoble po ang kagalakan na ibabahagi natin sa kanila at may kukwento sa kanila. Ang hirap po sa buhay, yun. Kung biglang mag-iwalay, we discern one another and we separate from one another. Nag-iba lang ang sitwasyon, nagkaka-iwalay na. Kamakailan lang po may kausap ako may asawa. Dati may asawa, tumatay sa akin, sabi niya, napampangan, panapayay ko, man. Ay, siya po na yung mga na. Dati ako ngabe, meaning aliwaya abe. And then she would tell me how she would now eat dinner alone. Because to me, it was painful thing. Alam po ninyo nung namatay akong tatay ko, many years ago, the painful thing is that, natanggap na namin, matanda na, nakatake, lahat naman tayo, mamamatay, natanggap na namin po yun. Ang mas matindi at mas mahirap, kapag nag-iipon-ipon kami magkakapatid, dati nandun ang tatay, ngayon, wala. Dati magkasama-sama, ngayon, wala. Yun po ang mas nakakatakot na kita ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, di ba dati 10 kayo? Eh, ba't ikaw na lang natira? Nasa may iba? It's not really about the thanksgiving. It's the friendship that Jesus saw in them, that they were together in sickness, in health. Wala. That's the sad thing about it. And this is the beautiful thing about Mama Mary. This is the beautiful thing about the fiesta we are celebrating today. In short, simple,
statement Mama Mary is telling us, may kasama kayo. In moments when we feel alone, when we feel really sick, when we feel lost, and when we feel talaga parang wala na, this is the beautiful image of Mama Mary. May kasama. You know, whenever I feel alone, bagay mo ng buhay ko ngayon, mag-drive every week, sa Fernando at Tagaytay. And sometimes it gets very lonely driving 4 o'clock in the morning and going back here 4 o'clock in the morning and then driving. And what gives me company is the rosary. It may sound religious or cautious, what? I don't know. Whenever I feel alone, I would just grab the rosary. Whenever I feel lonely out there in the daytime, I would grab my rosary. At kahit kung hindi ako matapos makatulog, kahit paulit-ulit di ko alam, I know, just holding the rosary, somebody is with me. May kasama tayo. And that is what Jesus told the leper. Kahit isa-isang bumalik sa kanya na nagpasalamat. Jesus is telling me, okay, go on, kahit pag-isa ka na lang, kasama mo ako. God is with you. Go on. Amen? And ikalawa. It is not about getting what we want. Kuminsan ka na natin yun ang punto ng buhay. Ang makuha natin ang gusto natin. May kailangan ka ganito, dapat nakapano. May kailangan ka ganito, dapat bigay ni Lord. Nangangailangan ka ganito, dapat nandun siya. Kuminsan din there, kuminsan bibigay. But I believe the most important thing is ang hindi natin makalimutan ang sitwasyon natin bago natin tinanggap ang grasya at biyaya hinihiling natin kayo. Maniwala po kayo, ibibigay ni Lord. Maniwala kayo, magtiwala kayo. Ano man ang hinihiling natin, ibibigay ni Lord. Pero ang importante na niniwala, hindi ibibigay ni Lord. Ang importante ay ang maalala natin ang sitwasyon natin bago ibinigay ni Lord. Para mas matindi po, malasahan natin talaga itong grasya binigay ni Lord sa atin. If we remember ang sitwasyon natin bago niya ibinigay. Kaya doon sa santo, yung isa lang nagpasalamat at talagang naranasan niya ng matindi, nadaman niya ang paghihilom. Dahil alam niya ang sitwasyon niya bago siya pinagaling ni Lord na may keto, madumi, pinandidirihan. You know, ang language mo natin sa Kapampangan at sa Tagalog, very rich sa ganito. Kaya Kapampangan ang Tagalog ay miitas siya pulok. You know what that means? You ask your parents what that means. Miitas siya pulok. Hindi man lang nakaala-ala. Or the most common, hindi man lang alam kung saan ang pinanggalingan. Di man lang nalulingon. Napataman agad na ka. Ewan di nalam. Ano? Nihati mo wala. And that's more terrible than keto. Yung hindi man lang natin alam dati natin ang sitwasyon. Ano? After getting the gift, remember this, after getting the gift, we should recognize the giver. Yun po ang tutulong sa atin para malasahan natin talaga ang buhay. Para malasahan natin ang mga grasya hinahawakan natin at hindi ko anong kulang sa atin. To recognize the giver para mas tumami po ang mga biyayang hinihintay natin at inaasahan natin. Okay? And this is one blessing of gratitude. And you know, Mama Mary is a perfect example of this. She would always remember, ako na maliit niyang alipin, ako na dukha ang alipin ng Panginoon, akong pinili niya, tinawag niya, inangat niya kung saan ako sa maliit na lang kalagayan ko. Once we remember our dating sitwasyon, bago tayo nabigyan ng biyaya, that would make us more generous, that would make us happier, that would make us appreciate more the blessings that God has given us. Amen? Okay, lastly. Ako po'y naniniwala, God will give, no doubt.
Ano man ang kailangan natin, maghintay lang po kayo, dagdagan lang ang pananampalataya, maniwala kayo. I've seen this, I've experienced this. Ibibigay at ibibigay ni Lord ano man po ang hinihiling natin. Gaano man kahirap sa tingin natin. Maniwala po kayo, ibibigay niyo. At kahit ibinigay ni Lord, tandaan ko lang yun, hindi naghihintay ng pasalamat si Lord. Hindi po. Hindi niya kailangan yun. Diyos siya. Kompleto siya. Maalala natin siya o hindi ay namulayan sa Kanya. Tawagan natin siya, hindi namulayan sa Kanya. Diyos siya, kompleto po siya. Pero ang inaasahan niyang pasalamat ay hindi para sa Kanya, kundi para sa atin po. Na hinihintay tayo magpasalamat ng Panginoon, hindi po para sa Kanya. Hindi niya kailangan ng pasalamat natin. Diyos siya, buo siya, kompleto siya doon. Wala siyang kailangan. Pero ang hinihintay niya, ang makilala natin para sa ating sarili na dapat tayo magpasalamat. Dahil kapag marunong po tayo magpasalamat, maniwala tayo, nag-iiba po ang pananaw natin sa buhay. Kapag marunong tayo magpasalamat, nag-iiba, lumalawang ang paningin po natin sa buhay. Nagiging mabait ang tingin natin sa ating kapwa. Nagiging magaan ang pananaw natin sa buhay. Nagiging mabait po ang puso natin, ang relasyon natin sa isa't isa. Kapag marunong tayong magpasalamat. Kasi po yung biyaya ng pasalamat, it helps us recognize, hindi ko anong wala sa atin, hindi ko anong kulang pa sa atin, hindi ko ano na mayroon sa atin. Madalas po, naghahanap tayo ng kahulugan sa buhay. Ito po, lagi kong nadidinig. Mga tanong, ano po ang kahulugan ng buhay? Bakit nabubuhay tayo? And sometimes we think kahulugan ng buhay when we achieve things, kahulugan ng buhay kapag kumita tayo ng gano'n, kahulugan ng buhay kapag nagawa natin ang gusto natin, kahulugan ng buhay kapag medyo manawa ng sitwasyon. No. Mababaw po yun. Hindi tayo nilikha ng Panginoon para gawin ito, para ma-achieve ito, para maging ganito ang sitwasyon. No. Minsan po simple lang. Gusto niyong malaman ang kahulugan ng buhay, matuto kayong magpasalamat. Because when you give thanks, you begin to recognize the source of your blessings. Kung ibig ko sabihin, may isang parokya na balitaan ko po, nagkaroon ng healing mass. Libo-libo yung dumating. Para magpahil. May cancer, may cold shoulder, may ulcer, may po, masakit sa puso. Dami-dami, puno yung simbahan para healing mass. Ang nakakalungkot, after the healing mass, everybody was talking sinong nahil at sino ang hindi nahil. Sino ang natouch at sino ang nalagpasan. Sino ang nakauna at sino ang hindi inabutan. Sino ang lumalakad at sino ang may sakit pa. Yun ang pinag-uusapan. Everybody was talking about the healing. Nobody was talking about the healer. Everybody was talking about the healing. Nobody ang nakaalaan sa tunay na nangihilo ang Panginoon. Whenever we ask for healing, kung mahil man tayo, byproduct na lang po yun. When we pray for healing and we get healed, when we pray for riches and we get what we want, when we pray for reconciliation and we get byproduct na lang po yun. They are not the end in itself. Ang pinakadulo po, ang pinakapunto ay maranasan natin ang Panginoon. Yun po ang importante. At dahil naranasan natin ang Panginoon na nakikialam sa buhay natin, naranasan natin ang Panginoon buhay. Totoo siya. Nandun siya concerned sa atin. Kapag naranasan po natin ang Panginoon, then healing will follow. Okay? Huwag po niyong gawin aim at punto ng buhay ninyo, yung mga pangarap ninyo, yung mga panalangin ninyo. Hindi po. Ang punto po ng buhay, ang pangarap ninyo, ang makilala at maranasan ng Panginoon. You have experienced it. Totoo siya. Na minsan sa buhay mo, nangangailangan, then biglang nandun. Na minsan sa buhay mo,
kahit minsan, kahit maikli lang, kahit sandali lang sa buhay mo, nakakasa mo ang Panginoon, that is the point in life. That is the point of healing. And then because of that, you will get healed. Healing becomes a byproduct. Ito po ang nangyari dun sa first reading kay Naaman. Nung na-heal siya, hindi niya pinansin, wow, bumalik na ako, ganda na naman ako. No. He came back to the prophet at gusto niya makilala ng Diyos na nang-healing sa kanya. Huh? The whole point of everything is to recognize Jesus as real and alive in our lives. And this is also the whole point of the life of Mama Mary. Ito rin po ang punto ng buhay ng mahal. Hindi ito ang sarili niya, kundi paalala sa akin. Andito ang anak ko, kasama niya, siya ang mag-inom sa inyo. Amen. I will give now po the assignment. I always give assignment when I say Mass. Pagdulo na po mamaya ang position. So ito po yung assignment na, no. I want you to write 3 thank you letters. Write that. Wag text. Wag card. Wag email. Write. Sa papel, sa ballpen. Thank you letters. Short thank you letters to 3 people who have changed your lives. And then hand it to them personally. Or better, read it to them when you see them. And discover what healing, what joy will happen in your life. Just write 3 short thank you letters, maybe to your husband, your parents, your friend, your parish priest. People have made a difference. Write a thank you letter for them. Or maybe to God. And see how will that heal you. Amen. Sumasampalataya ako Sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay sa Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon na lahat. Nagkatawang tao siya na ng Espiritu Santo. Ipinanganak sa Maria Binay. Pinagpakasahan ni Poncio Pilato.